Uy! Score, 70. Wala. Oh, 70 tayo. Wala? Close tayo sa 18. Hindi tumatok? 17 meron. Meron na. Masok na. Isa lang. Isa lang. Kasi dati yung times 3. Oo na, pasok na. Ano yung Excel? Kahit hindi... So, okay naman pa ng paralel mo. So, meron yung 70. Ayan siya kami ni Bro Mark. Ang goal ko yan. Hindi, okay lang kung ganun. Gusto rin ang puputol. May iwan sa loob yun. Bro, pa-result. So, meron kaming isang 70. Meron. Ano, wala? Ayun siya kami ni Bro Mark. Descending. Descending hantod po. Para siya. Kung makasirados na. Kaya, balik mo na yan. Palitan natin yung baro. Ito, marami na dito. Muna sa points. Ako naman. Bakit ito parang parang hindi mo puputol to. Ilan may 70 na kami, bro? Isa sa 18 na lang ba? Ha? O, di sir, ano? Pero what if magawa ka? Kita ko naman sa Nice. Ba, hindi ko nila isado. pero wala Nag-shot naman ako bigla. Hindi pa ako nakasok. Ano sa sila? 70. Ayan, tayo. Bro, ako naman tatanggal, bro. Maramdaman ko lang. Kasi nandun na. Hindi mo pwede ikutin, bro. Talagang hihilahin mo talaga. Pag inikot mo, ano sa rosas. Wala na rin to. Dapat pa nila. Magkano yung ganito bro? Maunatan sa sarado po. Sa kabuntot. Kasama pa tayo. Isa na ba kami sa 70? Just na lang muna tayo. Yun, sarado. Ano bang sinasarap? 17 bro. Average 15 saka 19 na. You have two more for 18. Matagal yan, bro. Tapos sa inyo matagal. Wait, Dapat di eskalera. Bro. Buti nga, hindi hanggang... Hindi, ano lang. Pag naumpisa lang natin. sinasabi ko naman sa kanya. Okay, one more. Master, may taga-tanggal ka ng pin ah. Close. Labo pala ni Pacquiao. Oo. Two more for 70. Malistract pa. Ma-distract. Close. Close. 16. 17. Tumutunog eh. Uy. Uy. 16. Bro, talagay mo ako. Go. Hindi pa ako nakakasama, bro. Kaya yan. So, 17, 3. Tapos pwede mo daw makalaban sa ibang pag magkaibang lugar. Kasi Sandali mo sa kanan. sabi nila, Galing ng ano. Saan napili yan? Wala sila, bro. 16, 3. Ito to. Chapter ko kayo sa 3. Ayun, pinalta mo bro, Peng. ha, bro? Pinalta mo yung... Oo, pinalitan ko dito. Gulo lang kita. Hindi pa nga ako nakakascore. Yun. Yun, dalawa. 16. Meron na. Oh, this is Tawakas. Pwede Out na. na ako. Usog kaya natin ito konti. Okay lang sis, diyan ka na lang. Forward. Forward. Okay na, Bro, okay na. bro, ano? Two more. Bro, din. Ano mo yun? Dito ba? Okay. Sige daw. Bro, ulo Bro, mo. wala ba nalabas yan? Palabas to. Okay bro. Sige daw, patay. Siya na tayo, bro. 16.
Practice ka lang, play. 200 million, grabe. 101. 101. Akin na lang yung dalawa na kayo. Pwede. Yun, no? Grabe, oh. May hook, may hook, may hook. Next, 20, 20. May akong goal. Practice. Walang nag-stream. Wala bro, wala daw. 20, 20. 16, 2 more. Katawa-tawa ko ganap eh. Oh, close. Oh, ay, na. Literal. Sakto sa zero. Eh, wrong one. Bangan pag power. Dapat delete ko. Power delete. Sige, Tik na. kaya. Request a number. Ano na lang open nila? One ko na na. 15, dalawa pa sila. 1? 15 bro. At 15, 2 more. 1 yun. 20. Hindi, 19. Sandali bro. One more. Yun, one more. Maning lisod kanina. Umubos lisod. 19. 19 yun. Yung mga mahirap, 11. Yung horizontal ba? Sandali lang bro. Ano yan? Pakito. Di ba may scoring tayo? Oo. Kung ganito ang rule natin, parang wala yung scoring. Hindi, meron tayo. Habulin namin sila bro. Hindi kami pwedeng jump eh. Oo, hindi. Paano kayo makakasunod? Bro, i-score namin halimbawa bro. Pwede namin silang i-scorean sa 16. Oo. Kaya lang, ayaw namin kasi mas... Hindi matapos agad. Hindi, kung saan kami masanay, doon kami i-score. Kung saan yung strength namin. Tapos sabi niya, Oo. pag nauna daw niyang na-close yung ano, tama ba? Yung 20, kahit maka-apat sila dun sa 20, hindi na counted. Hindi na, Wala. Oo, double triple. Saka double triple lang kasi bro. Okay. So tama. Yung score ang... Pwede ka lang mismo Pwede sa kang ulo ng mag-jump? rules ng kalaban. Hindi. Nililista naman bro kung mapupunta sila dun Kasi sa... kapag hindi pwedeng jump, halimbawa, Dapat pwede mag-jump. Hindi pwede bro, hindi pwede. Hindi ka makascore, no? Hindi ka makakascore nun, bro. mawawala yung... Hindi, katulad nun, sila, nakascore sila. Kami naghahabol sa score actually. scorean ba kayo sa umpisa? Oo, Kaya kami ba, naghahabol. halimbawa. Alam mo, wala. Dalawa tayo eh. Down na kayo mag-close. Okay. O kanya, bisa ka, tapos nakascore kayo na, Hindi, ang magkakabulan nun bro, sa bulls or sa number, kung saan siya hirap. Hindi kabila, huwag masyado kang ahead na. Pero ganun ang rules kasi bro. Hindi, sa cricket bro, talaga. Pwede Pwede ka mag-jump. mag-ano talaga, pwede ka mag-jump. Pwede na ito magsimula na line. Kapag pag Halimbawa, na-close mo, bulls ka na lang, di ba? Natitira sa'yo bulls. Tapos, yung isa, ang dami pang kino-close. Pwede sila mag-bulls na para may score ka. Kasi pwede ka kasi mangyari na ganito, nasa 20 ka, pero pwede siya mag-focus 19 o kaya 16. Kasi kung niya tumalon lang kung saan-saan, score pa rin yung ano pa rin. ay hindi bro, iba yun. Hindi, iba yun. Hindi, taka lang. Magkaiba yung tinutuloy yung dalawa. Kasi pwede ka pa rin mag-jump eh. Ibig sabihin, Hindi, pero sa kanya, sa bulls ka lang magja-jump. Hindi naman, kahit saan pwede. Oh, kahit saan. kahit basta na-close mo. Oo. Basta yung ikaw So yung eskalera yun. Hindi eskalera yun. Hindi ganun yun. Cricket ko yun. Cricket yun. Cricket yun bro, hindi So eskalera natin eskalera. Eskalera ang napagano. Eskalera natin. Kasi kawawa yung mag-ahapon. Yun talaga ano. Hindi yun talaga bro. Yun ang mauna. Which Wala na talaga. means escalera, wala nang score. A little bit different from cricket. It's just 20 down. Ayos yung mga double triple. First one to reach. Hindi ka, Right? Hindi, First one to reach bullseye, right? Bayan na pag hindi Yeah. Reach bullseye. So, a little bit different from Just cricket. two players only. Yeah. Just two players only. Yeah, maybe lah. Okay. Because in cricket, everything counts. Count against each other, right? It doesn't matter. Doesn't matter whether you 15. Right? But here it's different. Escalera. Okay. Wait, 16, right? Yes, you are 16 2 more. Stretching. Okay, slow. Yun, No, no? so ilang pero di naman sinabi kung pupunta sa Yun, no? Isa. One. Ilan tayo 16 sa 15? Ayaw, wala. 2 more 15. Malamang di makakapunta yun. Ayan. Yeah, mabilis yan. May score kayo siya. ng 20. Hindi, 15 lang bro. 15 pala, sorry. 15 points. Sila tayo sa 15. Hey, we scored 15. So we're ahead. Dalawa na kami. Dalawa na kayo. So, dalawa pa. Ay, sino ba? Ay, go muna. Go 15. Plus 15. Oh, plus 15 kayo bro. Ganun. Bullseye already. So paano nila mababawi? Sa bulls. Let's go.
Score, no? Slice pala itong dart? One. Slice, yeah. One. Slice, eh. Close. Slice ng dart. Hindi. Ang trash. Kasi pag tumalbog, di ba? Pag tumalbog, ano siya? Mark yan. Ano? Ha? Oo. Bulls bro. Kasi may dalawa na sila. Wala akong gagawin. Naka kuya. Okay. Yung dalawa kanina, hindi nag-register. Hindi. Galing din naman si Marco. Okay na yan. Kuya, ako dapat ko 20 dito na. Ikaw po, kita tulo. Diba Kung masarado na to 20. Kung isa na dito, ikaw. Sige, sige. Confirm niyo muna. Bro, hindi lang gagawin niya. Chess na lang tayo. No counter. Kasi kanina may dalawa na eh. Pero isa pa lang yung Practice na lang po. Oh, no counter. That one was before. For the one before, right? The first. Yeah, yeah. Yeah, something was the show for before. Wala pong reserve. So, magaling to mag-try. Oh, reset. Tatlo ulit. Hindi, dalawa. Ah, Isa pa lang isa. Tatlo ulit, bro. Hindi yata na-reset eh. Hindi, yun sa inyo, yun sa inyo. Hindi, hindi ba na-reset yun? Na-pressure. Hindi na-reset yun, no? Kaya nung tumira ko, walang ano eh. Ready na kami dito. Dahil para na, Ayun, pwede nyo lang umpisa din dito sa kabila, bro. game. Oh, simula na. 15. Sino mag-score? Ay, meron. Okay. Ako lang. Score. Tatay ko yung money. Score. Sino ba kaya? Ano daw Sino muna? kalaban namin? Hinihintay ko. Hindi, ano daw muna? Bulls na. West, Bulls na nga. Oh, okay po. Yata. Oh, pwede na, bro. Sinong Santec? Bro, Jerry? Wala. Malas eh. Malas ako, bro. Ikaw na. Ikaw na, bro. Tapos yung Marco sa amin. Mag-ano Bulls. trials muna kayo. Isang game. Mag-feast daw Pag di muna ba, kayo, pag di bro. ba, pag kailangan na sunduin, palitan na lang kita. Mag-feast daw muna kayo. Wala na oras. Bulls na tayo, bro.